utong ka mo. Ang legit ba ganun? Pag naputulan, ano ka na naman ang Kalat. ano pa kaya? Sa dayoto na. Mo kaya, bitapan mo sa. Utol man sa nga. Di kasi nga, hindi kalwa saan. Para sa dayoto, marot ang hitsip ko. Kapakal na naman ka. Para ba ng salo ka? Para sa dayoto, dahil mo kayang bitbitaw. Ikarot talapak mo ani ah. Ikipag kumulang ka man paano. Mabubuhay pa kung magagandanaw kung sobrang ano. Pakataw na ako kanyo nang ginating ko. Sa babae ni Joe. Sama. Sehon. Iharap niyo sa akin ang bombang yan. Ay! Gago, no, look at how. Ang good mo. Wala sabi na Kaya ka talagang biro. Kaya biro. Tingnan mo ako ng biro. Nagkakaon ako. Udoy na tao. Sorry, yung ano. Ako na, may daw mo ako nakakaumay ka na nagkaw ka sa inyo. Nagkaw ba? Nililipat na ako nga ito, hindi ako nagkaw. Kayong heart din eh. Ang ina mo. Para yun ako. Buwang apel. Ayun pa kami siya.
Mahal naman yun yan. Uy, ano ba? Huwag ka nalagyan yung buto. Ikong ko yun eh. Pare na. Lahat paano pa? Papula. Saan ka ba? Nauna no? Happy New Year. Remember special child. After our boy, Mother's Day, natahulog siya. Sige. Iwasan na yun si Sente. Buti naman daw si Jesus Christ. Ang ganto man bagangon yan. Ano yung natin kinamendo? Apo, let's go. Get buto. Ikaw na mo. Ay, naman yan! Tama na si Jay! Siya, Patay ka, kukoy ka. Kukoy, andito ako, Kukoy. Ay, nanarsin diretso. Hindi na ganito. Ay, Dipe, dipe, dipe. Ganun. Ano? Gulit na ako. Medyo?
Again na. Ganun na. Medyo, kung tumuli pa, di lagi, wala na itong kapo. Nagkatapos sa tuloy. Para lang sa Sabi ba, hindi ko man yan, tigano, ano lang ako, di ba sa yan, baba? Hindi para di mga minute. Mga mutlay po. At itong balita natin sa kapugian. Nagrangam mo? Abangar! Ay,
Tanga to. Ito pa nga, pinakukas. Magpupunulit. Ang pinakatog. Oh. Kaluluwa ko yung kung sino ko. Ayaw ko yung mga musik. Ako, Napakabobo, ibigan. usay pa kayo sa butog. Ikaw ang pakitan ko. Iyo, usay pa sa una ko. Oh, malaman. Uling ala ko. Tama ka sa rin, ha? Oh, shit. Ano si Jiling, May? Ano ka? Ha? Tawa. Ikaw? Kalaban. Palit akong bat. Gusto ko tag-tops. Ay, nanay nila man. Ito po, Look into the secret. Ang sila mo sa labig mo nung nakakapatog. Nakakapatog. Kikikaw! Putang nakikipot to! Ano na po na po? Ano mga chili at may chili. May sandatos. Go! Laman na ako! Sobrang botipad! Taga? Ano, takpan kayo. Sante, pinamata. Ay, nahulog na. Nabi na sa una despido ba ako? Uy, nasa iningan. Ate na na despido ba ako? Tinawa na ako itong lalaki na lang. So, parang ano ko, chocolate so. Kiwi? Kiwi ganun. So, Mr. Ano? Ay, guro mo ito. Ay, Mr. Ano? Mr. Mukha ito. So, salam. Si Mr. Ano? Mr. Lima? Mr. Lima. Ay, kuman! Wala na Mr. Lima, Mr. Ibu, magkakit kong Lima na Mr. Lima. Ibar dito Mr. Lima. Sinawan ako ano ba, nasa bag niya, nagkonto ko. Tinawag mo ako. Patapos sinunoy. Nga ma, kapos na, kung bago ka ba alam mo, nagagad si Jay. Umayan na lang. Upo nga si Jay. Yucks!
Lapin! Dapat na talaga inangarit ko na. Mando ka mo. Mga mataliya. Ha? Makawat kaya. Ha? Kaya. Oo man. Kaya makawat ka. Yo! Ito tangay ko. May mapira ka. Alis ka, G? Ikaw mo sa lumot mo ha. Ano? Oh! Oh! Gusto ko lang. Inawalan na ka? Oo pa. Ano ko nakutuwa ko eh? Yeah. Ano? Opo ka na. Isay. Yung kung maling bado, dito tika ko. Ako, tinaw ng bado, sinuko, 200 to the balita. Recording nga ng bado ko niyan. Ika rin mo, ano? Unang Brahman. Ito, nag-spike pa ba yan, ha? Balo pa nung spike, sabi mo tao yan. Grabe yung kinakot. Hindi ka gusto mag-ipang kita, oh. Kapawal. Hindi na. Dahil na, parang mapawal. Parang ngayon pwede sa luwas. Parang ngayon ka mapawal. At ngayon ka nagpapawal. Sige, tapos. Is still. Ano ako? Inot na ako. Kabatang group ako. Patumbo ka. Ha? Or? Ilangan ako na sa call. Kung may nagkarawa. Igwa, Ka na sa'yo. igwa, karawan. Matong! Maganda lang. Ano ba? Kailan ako kasama ka? Kailan na? Wala eh. Ay,
Hindi niya ako gatulog din. Emang binakal. Klaro. Binakal. No. So, Magiging Drain. makpira ako kanina daw for ka mo. Drain. Para to no. Magiging luder. Ayun daw. Ako yung solo mo sila. So, ano? Panaliw na ako. Bakit yan takon? Ano tayo yan? Kuwalat ka sa next week umaga. Makagat na ako, Chris. Isang. Katulog ko. Mautang na dose. Ano? Diyan kayo kita o. Mga makila. Maya ay manajo yo bakit siya mi. Manajo. Ang anak ko. Yung magka ano? Okay lang ako. Ako na yun. Wala na ako siya. Ano ako nung manalaw na. Or sports magka Dumaan sa likod. ang pangin. Sa likod niya. 15 Dumaan. seconds have Kapag passed. ito. Okay na. Ang nagsabi. Sports na. Ako na 1 hour. Ang ito. Dumaan na. Magi, ay mo na yan. Diyo, diyo. Tawag ka na sana. Para ka. Ano gini? Ingat lang. Man, dito na lang kwarta mo. Man! Isan. Natawa na tas ako. Dili ana baka dawas kay Joey. Ano minut yan talo? Oh! Umakulit sila. Mauulit ito.
Nandun naman sa lampara. Doon na nag-disable ko. Ito, mga baso. Doon nag-disable. Ano? Ano? Yan lang yan. So, police na lang. Ako nasa nakakanan mo. Ay, manat okay. Siyempre, nandun naman sa namakano siya. Ikaw man na, Uy, ikaw namakano sa kuya. Hindi. Nasa ka na sinisalo niya. Facebook ah. Wala ko si Bianco. Ito yung ano, sabihin mo ano. Yan, madidig na ako. Yo, doon madidig na ako. Wala, gumusok ako. Dali na! Tawan mo kami nga nakikisuan. Para magkakalak ko lang. Sabi mo, tawan mo ako ni Pete. Yung halik! Ano mo mapakalak ko ano? Utang mo natin doon. Otso. Lahat taon. Yung malaki raw. Okay na? Thank you. Ikaw, account ka ba? Ano yan? Ano yung pangalan? Pero sinasay mo, no? Magkano kasi yun sa shop? Magkano din ako? Ano din yun? 100. Dalawa lang. Nagagawa ko ba yung na-blue? Pagtulog ko yung galing na gano'n. Nagtulog ko na yun. Kaya ko ito mabuhay. Hindi naman, tayo talaga. Bakit ako lang naganda ko? Pero kung ito lang, laro na sa kayo. Ano ka daw na? Ay, tulog ako. Tulog ka. Ano, walang kawal. Nakatulog.
Makatao. Makatao dito. Knockout dito. Yan sa basketballan siya. Makatao. Ano? Ano ba yun? Level 20 na dyan. Oh, Okay, for level 26 sa likod. Level 20 na to. Yung ano ko. Oh, tama na. Sakit sa lahat. Sen, yan. Sen, ano. Napuntal. Kami anak. Samurai Island. Enigme. Oh, kami samurai. Ano, sige. Huwag mo. Sus, sala. Hindi kaya nagkukuha. Uy. Sen, talite. Bumasa may mga pungkol. Pag sa likod ko. Ito naman o. Diretso yung pinto. Dito magpasa ka namin. Ito. Basta nakasipin ka. Pag umispin ka. Sign. Diyan. Sign. Sa spin na, siyempre. parang mundo. Oh, tama. Baka
Ay, suwanag din sa to. So, dili din si Sinex. Mga katotoy na Oy, ito, magkot. Solo kay Jirin. Hindi ko baralik ka. Uy, takpan na kayo din. Nasaw na ako nito. Oh, what? Pipilit lang ayaw. Tan! Tan! Tan, tawan ako to. Parang panawala ko ayaw. Ay, Pinito ko na kasi to. ano ang ka na pake? Tan! Saan Mabay mabilang ni ka? Tan. Tan, Mabay ni Tan. tanong, tutang, itan. Eh, nag-video na ba? Nora, sorry mo po ignahan. Tan ka ka dapat, Tan. Ay, lang. Agaran na idea. Yeah! Ay, galing. I wanna love you, love. Kota sugar board. Happy birthday, tatulog ko ka. Tan ka, Tan. Aray ka na birthday Oh, ka. oh. Ikaw pa, Tan. Paano nga ako, Oo, Tan? mo, Tan! ko. Yaman, tan, para makuha ko pa. Iya, kita benda. Yan, ah. Yan. Ah? Yung dumano sa elf. Ayaw ka. Quiz! Yung dumano. Nasa iyo. Dalaga. Maryam. Ano naman ako kay ano eh. Kuya, ikaw na nagsulat ako. Ayo, Sa banda. alam mo kung pinag-critical to, ano hindi yun. Ha? Eh, ano pangalan mo, Tan? Ayan na. No, they're nice. Tan, anong pangalan mo, Tan? Ha? X, Ano pa din? ay Neo. And EO. Ano po pala sa Aris? At Alion mo, S. I. LED? Oh, NGO. Dali, nakabaw. Ah, What? Ito. Ano? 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 Ano?
Minus ako. Papasay ko. Sumoyo. Evelyn. Hindi. Dali lang kayo. Click ko nga. Karoon ako ng start. Pagal, magkakaroon kayo. Dito, sa nalinaw yun. Hindi, ang nakikilig. Yes, K-Blocks. Ay, kadag matter na ito. Tawad na ka niyo. Hindi ka manalawa. Nagkakul na ako. Hindi ka magsawa. Hoy, tapa nga dapat rin. Paano ako? Ala! Pasto. Magtawa. Dapat walang responsive na dito. Di ka pa naman mag-rin. Ikaw, kangayo ang voice ko. Ay, kini. Kamusta ka na? Magpapagpapit ko na rin siya. Ilang kalaban mo? Oh. Parang si... Hoy, Fred! Fred! Ayun pa ko. Ano yan sa... Pero na, ano yan sa... Dapat magtawag ko nga yung pag-ibig ko muli na. Bro, basta na yung bro.
pa ako. Kapit mo na, kalaban mo ng katuyo. Hindi pa daw tumamon. Ay. Parig! Ano lang bang tapak mo? Ayun. Ay na. Kapag-tigil. Sabi ano, tigil. Ito, watak mo. Baka 100% out of figure. Ito po. Ito sa taas. Kalaban ka rin yung ano. Tigano mo kapit sa iyo. Ilis pula pa. Tipit-tipit ang puno mo eh. Sige na ilot na. Ay, daw na lang ako. Ayun, nagsabilakan mo ba daw? Pwede? Ay, tulog sa kilin mo yun. Sticker ba ka? Ano ka ito mag-giling? Hindi mo makatuloy na po. Hirap po, kasal na naman. Sobra! Pinalaman ka mo sa tipi-tipi. Sakit-sakit. Ako, talaga ko ini. Kaya na ito tignan. Hello, pinatilo sa likod. Ayaw. Discount pa na. Ako nabawas ang bago. Lagi na mo na kumil. Ito. Ay. Sorry na po. Discount pa na ako guys. Ay. Video ko nito. Ayoko. Ang dami Spider-Man ako. May sakata! Saan yun? Uy pa po. Ikaw ang nag-joke sa paa. Hindi man sakata. Takbo! Okay, make up. Anak mo ah. Ano ako? Ano ko? Perakan. Oy, Jimmy, takbo, takbo. Bawal ako. Kaya nga, bawal sa may, ano. Bakit na? Kasi mo kayo. Gustuhan ako. Gustuhan ako. Please go. Doble. Joy, bakit ba di ka kukuha? Wala mo ginoto. Ano, ginagalugod ako. Nagkamakan sa ronan ako. Kasi, ang masakran.
Kuya Loso, kalabang ng kalaab yun. Sisi na magkaktig mo si Ilion. Gusto ko lang po sa kalaban ka. Ano ka dyan? Parang nakubuko. Nagkirisit ako tapos napalok ko. Nagpakalapos na rin. Mele? Uy! Dami din ang tanong. Really, that's your friend? Yes, I hope see. Dalakos. Nagawin ako. Lagi kita dibig. Uy, ano? Ulo mo, i-stop sa ano kapil mo. Sisa yan. Yung babae. Hindi lang po, paligdi. Airshot, airshot. Airshot, airshot. Airshot ko, manlo. Ano ba tapay ito si Slane? Slane ka din. Yung ating ko mo may dalawa. Ikaw para ba nag-ino? Ay nagkadako ng harapan mo. Yung kakal? Say. Hindi ka masyano. Nirapay si Sirian? Tapos na. Paluwasin ang tabi niyo. Hindi nga ito si Neto. Nagkaraga. Saan di pa natuwa? Wala na, napunta rin sa sarong na kalaban. Ano? Message. Sinap, message. Favorite ko, bakit ka naman ito? Dahil, Jane. Video. Zero po. Nagrama. Zero. Isa to. Lete. Konta. Abi. Patay na muna po. Nag-give na so ano pang kalaban. Nag-give na ano no. Uliyaw. Nen.
Ano ba? Sorry. Oh, di ba na pinagkakon? Hindi ko sa bataw. Sabi kayo ka magtuloy doon. Ang may magsilid doon, nasa kunya doon. Ilan? Wag mo yan! Masay ka saan? Masay ka mo. Yan! Masay na siya, maling hinganit. Maling hinganit. Ano? Mano, ano boy? Mano ka? Masay ka? Sa tanig. At natawan. Open na. Ay! Bakit ka na bagong doon? Uno, sumakong pa. Utak ko. Bago na pa? Sumakong pa ako. Kaliwa. Tawag ng buhok. Bawal ka Ay, ito. yun, yun. 50. Yung sa gusto mo Have a nice day. Ito nga yung nagkataraman. Uy, mawalat mo ba ako? Mawalat sa kon. Random! Ay, Ako naman. Hindi ka ba diangay ko? Diangay ko. Ito mo. Ano? Ano? Hindi tama, skip ka. Okay na daw, G. 09. 09.
Paul! Huwag mo rin ka, Paul. Roblox kayo? Outlaws ako. $8. Have a nice day. Computer 4 and computer 2 change places.
Salamat, Faye.
Computer 2 connected. Computer 2 has previous version.
cellphone. Sa trick ko yan. Para sa man. $20.50. Have a nice day. $1. Have a nice day. Kaya pag sa itaw ko doon. Connect. Computer 3 connected. Computer 3 has previous version. Ang ibang account. Gabus di Q, gabus di na okay. Nego yun. So, ano, may
Kinsipas ka naman eh. Mabaralik na naman na din. Kira ka man na ikaw. Aga ko nagigulaw na rin. Hindi na kita mabalan. Hindi pa yan. Ayan. Ano yung awat ang motivate? Tawanan ko na rin ha. Hindi ako. Hindi mo na pag- Nakatungan. Ito pa na ako. Matarong kayo ito. Mapira ka, John. Atis ka, John. Scammer. Scammer, pagpas mo na. Hindi ko ang kwarta. Ayaw. Hindi naman nagkakot ko ni Mata. Okay, ako yung tuto ako ni mo. Alam ko yung bigay. Eh, baka rin siya ano. Pero ako ulit sila na. Ano ba ka? Kaya na. Ito sa kuya. Boom! Paano na? Computer 2 is still. Unik, magpunta na lang ako doon. Makulong ba ko ito? Ano lang? Ano yan? Eh, Ako sa sabi, hindi na nakakalaga ako. Hindi na ba na nagdadala? 20 doon. So kuya, ano naman lang? 11. Kung sino sa kuya. O sa'yo mo, 20, no? Sige, kami. Di mo lang ako na ito. Please po sa nag-send you.
Pinitulan na yung tip. Pinitulan na. ML movies. Ocean. Okay. Ang buhay ni Mga institution sa mga. ako Institution ko na Bang si Nana. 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 Eh, Ruby. Wow. Siya. Iyo, diba? Kung sa daw to, bigyan ko kanya, bigyan na din. Hindi ko bigyan na. Minsan magawa mo. Kasi may ano siya. Ano? Temperature yan. Pag may skin siya, ako matubig. Pare. Water ko. Hindi man talaga nag-kasi. Sige. Sige. Ako. Yan! Yung matubod. Magip, So, ano, magip. dahil man so, ikaw Parang ako nagibong, number. ikaw nagibong, ano mo? Parang Ano number. first name? Parang ako number. First name, hindi, hindi. Hindi, dali. Bilis. Ako nga. So, ano mo? Ano ba na ito? Ano mo? Hindi po ko yung natuman sa ano. Ay, hindi mo kaya. Hindi mo muna. Ano? Hindi mo lang po. Ayan ako. Ayan ang bell. Lagi mo nga lang pag-una ka. Sure po sila na po sir nito. Puta ka. Ang ganun. Yung pag-akong tower light yan eh. Ano ba kanya pa sa ano? Ako sa sabi ko sa ano ko dati. Ako na lang, kita wala pang tanong ba? Sa ibang paano pinakso account niya. Yung mga ninano ng ito din. Kung sa ibang mga tabasa, ibang mga Yung malis lang. pinawak ko. Yung suhali sa lingka din. Block? Sabi mo, bitch, ano? Ako lang tinawa na ako block. Ay, sabi ko. Ako rin, tawanan mo. Hindi naman ako tinsupak. Wala, wala, tinsupak. Tumura mo na nagano to, ngayon. Ano sa may drive ko? Nagano to, ay. Sa ano yun? Kasi daw nakalabi dito. Sa ano? Ito, mga siya doon. Ano to, bakit? Ito ba yung Ayun! Kaya, di ba? ay, saan? Gusto nga yung sagit na ano? Sagit ba may makina? Nagano siya? Ano ito? Gagadan na ako yan. American. Gusto niya yan. Nagtawag yan. Kasi gusto niya sa napaksa. Yun ang Pinaport teleport na ko dyan. teleport siya dyan. Then nasaksak niya si Gosyo. Pero binulong mo siya. Mga boy, mag-aray yan. Mas nawaray. Nag-alas pa siya, nag-backdo. Ano yun? Pataw niya kung paano.
Iwan kasi nagluluto ka na. Mabuhay ka, mabuhay ka, mabuhay ka, mabuhay ka. Kapatulong. Sige, luminampin ang mga kwarta ni Chris. Inside? Sa video. That na siyang mga libro di. Paano ako doon mag-uwi? Paano siya TV? Yung kilo? Dalawa. Saan? Udang mo sila tatrabaho. Ako siya TV. Hindi. Ako dahil siya TV ko man. Hello? Ato. Kung ngayon na dito eh. Pero tatawa ba talaga siya mag-hindi? Mukha niya sa ito, space. Busy sa natigulog. Saan? Ito, space. Alin? Ikaw ka to kayo yung pinigol. Dati, api, sumansin ang ano. Aray. Makawat ka sa mo. New. Tutukin. Tugtugin. Ay, nakabunda. Ay. Nagpusog niyo. Sukulentas niya ala. Nanay ah. Sino ni? Sa dayo. Tapos yan ang mauragon. Ngon. Hindi lang ako pa. Bukas si Bukas. Yan o. Ang gawang ako. Diba, tumakas ka ako niyo. Bugatti ba ko ma? Ano yan? Bugatti. Hello? Ano ba? Nung bumunto. Surat ko din ako. Naglalakaw sa tubig. Kung talaga pag ito, sobrang ramo sa limig. Bate. Ilong ko. Ang kabaso mo ngayon. Hindi na ito makadoon. Kung ang layo dito. Pero mas, kayo ang Computer 2 is still. piso. Hulog ka pa ko yan. Makawat ka? Yes, after. Chef, bumit ka lang. Ah. Adjust kayo. Rapatin. Punta di mura ko. No. Yung kabulo, yung kaale, sa
Bakit aga na naman ng special Yon. Pag may nakas na, pinunod ko. Huwag ka na. Okay na. Bukas yan, John. $3.50. Have a nice day. Yon. Ato sa kuya, doy na open doy. Doy. Computer 2 is still. ulit na din. Computer 2 is still.
At para sa number 1. $8.25. Have a nice day. Magandang Martes. Computer 2 is still. Computer 2 is still.
Computer 2 is still.
na po knockout na po. Yun na, Carl. Yun na. Ano na po na yun? Sabay mo lang. Sige, tabi. Meron makikita. Gilid ko sa dumong kimakas. Baka, gilid ko sa dumong kimakas. Baka makakabit ka ng. Okay, so yun bang wire niya? Gilid ko sa dumong kimakas. Bago pa nasa kita. Talaga rin kami. Pwede mo rin na, Carl. Oh. I to say to you all without you. Salamat. Naruto si Gugu. Yung mga salt na may kasi din.
ka makaregot? Ay, ano? Ate, kawain dito gawin. Push-up na lang. Merong bunal. Yung binakal ng bunal. Binakal ko mga agad. Open sa po. Bakit ka ba? Ay, prosper kita tayo. Oh! Hidari! Anong pinakamakasok? Moto. Moto. Aha. Aha. Moto. Aha. Ikaw, wala po na pulit ka no? Ate tayo. Ay, Computer 4 connected. Computer hindi na, makasok. 4 has previous version. Ano daw gawa ko? Ay, mabalisis ako. May legendary na ako. Legendary. One. Okay. So, mas makusog pang mga kung dapat ibang na yun ang ano rin doon. Iyo. Kapag-business sa lang. Kapag-business ka ba, Paul? Wow. Ibig na nga rin ini. Kung wala ka dito. So, hindi ka rin gusto yung Ay, pinaka- mga word ka. Mga ano na kaya yun ang Ikaw, sige, hindi na sulit. Ako sa kusugan ako si Indo, di ba? Mas magulo
ko doon sa ulo. Pero lang, reward ko. Sulit. Unexpected si Billy ko. Ay. Pero. May ba? Di mas makorosip pa din sa kuya. Sa bara, ba? Oo. Puro yan o, may bago na kanipin. Yung ano. Ano yun? Yan na dito. Ay, mamamakos ako. Hindi ko na tao. Tara na, reward mo. Party. Okay. Sorry o. Uy mo. Mas mo, nagsulit yan. Nagsulit. Brad! Sana kasi, detail. Uy, nakadinaw ko yan. Thank you po. Ay, mas ba't kita mo? Sige na, madyo na sa nabu. Everyone, yo. Pagkakal ka muna. Papalit daw ako. Papalit ako, sweet baby. Pero na daw, reward ko. 20 na doon sa building. Kung may kupong ka dapat na no gingerbread. So, 19 gingerbread. oh. So, dapat kulay gray na ilaw. Mag-chip ka to. Hindi mo pa dati nadinipisi lang kung hindi ka dati. Mga manini. 1 million. Ang ina. Kung makuso ko ninipit ko. Ako na ako. Oh. Ano mo? Siguro. Naturuan ako. Maganda na yung kapuha. Siguro. Anong gawin eh? Oo, anong gawin eh? Yung nga daw sa imo. Ano eh? Hindi. Hindi na kapulit. Wala ko. Ay, ano yun? Namatoy. Wala ano nito, Lord? 4, 20 na daw sabi ni Jinju. Tatabal ko. Naku, nagri. Naku, nagri. Then ako. Hindi ka nag-job, Toy?
Black. Uy! Oh! Alam! Layo ang mouse mo. Ito ba na lang ako sa ano? Ayun, ito. Ayaw ko nga ako sa ano. Sa ano. Okay? Stop. Huwag ka kayo. Sige lang, pabayaan lang natin siya para makita niya kung paano malakas to. Wala niyo nung punta ko ubo. Lahat. Ay, wala na lang ko. Eurobox. Ay, di ba? Ay, ito din to. Isit mo gawin. Kasi ka na ba? Leo! In a first. Ano mas magayon? Joke. Yan na, ano mo? Wow. You jobs. Pwede pa dito? Gusto nag-burn out. Balik na naman. Ano pala pala gawin ka, no? Dapat. Asa ka magpapira ko pala po? Gusto ka magtawag. Kung ikaw magpira. Magpapira. Oo. Kaya ako dahil sa ano, sales. Yung gamit ko. Okay. Yan ang sales. Sino magkakap? Marami sa sales. Okay. Sige daw pala yung gilaw. Yan, gilaw. Mas mukha mo. Daw ka mo. Tulungan ano kayo ni Osage. Ako na. Ano, super price. Na yung sales, puta. Bak na sales. Na yun na. Dapat may cock and ginger ale. Ano nakakuha? Medyo Sinin mo Leo, ako. Leo. Nakakakunin na kayo sa kuya 5,000 na natin kung tutulong. Hindi ka natin ilang puno. Gusto naman ito. Pwede na ako niyo. Ay, Leo, pala. Hindi ko hindi kayo magigutong. Yan o, mga gravy. Yan o. Ayun, Jebel. Yan o. Gawin ko daw sa magulang. Wow. Wow. 6,000 naman. 2,000 kasi tara. Sige. Hindi ako yung log, eh. Uli siya na. Ayun siya na pupunta sa uyo. Gawin. Uy, nagpito. Level up. Ay, Kuya na, ano? Kuya, ano? Lockdown. Jay! Wala din na din, eh. The last mistake of the arrival of the guest. So, Di mo na ano? tumis na ako. So, meron ka na ba ng details? Aram mo ito, Glenn? Yung sa ano, nas na... Isip yun. Ano? Ano dito? Sayang. Saan? Huli na! Di mo na muna. Ayun, dito. Luwag ka, Gigo. Ano ka mag-Gigo? Sage? Na, Style? Ano? Kawan? Ay, ano bagong ba? kawat. Bagong kawat. Ay, mag-Gigo. Ano? Rob? Ah, Uli daw. gawin Uli ko yung. man tayo. Hindi ko naman yung maray. Real. No, putang sirang ni Dre. Kaya mo man ito. Of course. So, Wala ito. Malaig ako dyan. sige daw. Paano na yan magparabas niya maray? Ano eh, kasi ako, nakaramdaman. Ito mo, pag
Kung kaya mo ba, exhibition mo, balik-balik. Ano na mas disgrasya? Eh, sa duwa! Hindi ka kinakapulong. Hindi ka mandot yun. Hindi ka mandot yun. Sama isno lang. Oh!
Yan. Why? One night alone. The power of the body move. Wala akong mag-sumpay. Baka kung gusto ko. Siguro ka. Apay kasi mo to, no, to. Kaya na-aplika na lubi na nakatulog ko. Ito man si Tun. Sa likod mo! Ano? Yawa! Yan ako sa meno. Oo. Magaling ang mga kalaban namin. Hindi ko na igo. Oh. Kaya nga yun. Uli. After Mayo. Yawa! Wala, nakita. Grabe to. Ayoko, nakulong. Ang dami. Ang nasa likod. Pare. Ayos mo, Sai. Nakaganaw din. Ang hayop. Eh, kaya ko nakakapunta. Kasi friend. Susunod ako ko tao. Nakaka-rage ka daw ako. Bakit ka nag-ibig? Wala pa ko ang paniyang natin. Ay, konay. Kasi pwede ko sumakot. Bakit ka nag-ibig dahil? Iba yun! Di po nga nagbubula Wala dito. ko gusto mo. Direct di pa nagbubula dito. Barato. Marami langit na ko lang. Yan, nakakabot. Beso na pa ito. Oo, nakabuli ka pa. Ayo! Utang nga yun. Oy, shit! Dali mo. Marami din ang nag-drug. Oh. Ah, yun. Yan na. Kaya pala kayo. Ang Kaya nga yung isa din sabi, ayo! Isa. Ako yung. Ano din o? Ano yung ako pala na ko? Hindi manak mo kayo. Hindi mo manak mo. Hindi lang ano? Hindi lang manak mo. Simba na bila. Oy, nakikitos! Saka tulos kasi hindi ka nila sa pinarap mo lang na Kaya nga yun. Ang ba nagkakamila dito? Kaya nagmamano kayo na yun. Malala! Tungo!
sa mo. Maya. Umabot kami. Ha? Ising na ano ako kami makita dapat siya wala pa ng ace. Siya. Dre, wala na ako dre. Uy, jarong Dre. Ako nagtigbalakon. Wala nagsasaka na kayo. Handa guys. Ay, para niya na. Ano to? Ayaw! Isa ito! Apa to? Punta ba? Sa isturo ka ba? Ano ka to? Ano? Ang dami kitang bombs kay Bo. Ano ka na? Ano ginawa? Ano mo? Yan, ano mo? Ginawa. Uy, ako try. Ay, ina. Yung iba yun na si Paul. Puto! Harapin lang kita! Sisiyapin ko! Sige na! Harapin ko pinigutan mo! Ano yun? Di pa to yung ito eh! Dahil madaya ka! Doy, Goy, di pa to yung ito. Ano ito? Buri. Lemon Ann. Ina, start. Yun, bako dyan. Meron pa kami
Ano? Sana, oh. Sundo. Ayun. Yo, yung ano yung... Baba, baba. Oh, sa taas! Natin yung mga padilaw. Wala kayo niyo! Isasay! Yo, yung ano... Baba. Siyempre naman. Anak mo sa ito. Oo, ipag-sulit. Sakta mo, makakita mo. Yan na din si Makorno. Makakita mo. Ano ba? Ay, saro-saro ko na. Sinagbo ng mga. Ha? Yay! Ano mo? Ano, Toy? Ano ba? Matibay. Sana all. Mapabit naman si Sam. Sila yan sa nabila sa kakam nyo. Kami nakalimot ba ba? Yung tokol, isang kribo. Saro. Wala ba? Kurang mo ka din. Rabat. Ay, rabat. Ako naman naman, ano? Ako naman na, Toy. Tintay ko na dito. Second mo taro. Nakikilit na naman ang sulo. Taro, DJ. May dalawang tintay. Ang mga nakaibig mo pala, yung kita. Ay, Aral. No, naman. Alas ko naman. Puta ka na ba rin? ay, para pa-play. Sino si Toy? Ako. Hindi ate. Baka na sa kapag sa ticket nila. Sa New Year, papawas ko pa ng papawas. Then, madol ni si Tawag. Alam nga, mga Basta may cellphone, Ang baby mo. Siguro, pag madulog na, pag-date mo, buhay na kanina. Oo, pag magadan din po, ito nakapit ko no. Sa
Mabawi siya ako. Nagmumula. Nagmumula. Hindi ko masusukan to. Kasi malilanda siya. Pinaksan ko dito pa to. Parang kumagot. Anak to. Hindi ako kung mas bisa yun. Oy, sa Tatlo. tag. Ah, balik kami Kaya lang. ako mo niya na kung ba yung pag-wait ako. Balik ko ito na kulay ko pero balik ko mali ko na marawag. Kainin ko lang ito sa pong ko. Doon na. Dapat ko ba din yung protection ako. Magkano ka, kung may ano ka, may patibong sabay yung leg. Ako ra. Okay, ito kanya kami doon sa pati ng balok. Ay, yung mga ano? Ano ba kami ba doon sa pati? Nilagaw na nga sa Maya, bandun. Magayon noon. Ang pag-alaga ko, pagkamuksus ko, gagawin na ano, bullshit. Bakit mo kami pumayag dito? Ay, Wala, tepay! ito pala ito pala ko. Hello. Baka man yan ako. Ay, ang ado! Hindi mo na tigado ang ano mo. Ipay! Kayang duwa-duwa nga yung may tanong ka daan, no? Tanong ka daan. Nagkaroon skin pagsulong. Hindi na ako. Galing niya ako sa ito ng hayop. Galing nga niya ako nung may kalito na ako ng sama. No. Nukul na kayo yung mata. Wish daw po. Pag nakakaano ba yan, ano? So, Ano kami?
Yan yung ano, Cho, bala kasi niwalat mo. Hindi ko na muna yung ganito yan sa pangwawagatan dyan. Hindi na. Kamu dah kaya lo, Cho. Kamu kaya kaya lo, kaya. Kamu kaya kaya. Ay, sige. Oh, sige, na tayo basta mo ba? Kanta! Kanta, tapos may paugat na sayaw. Purot ka man doon, no? Ay, nakasarado yung pag-rutro. Nalilin mo ako. May nabot, nalilin mo ako. Pusin na kaya. Ako na ako din. Papan! Ay, marami ko din. Ay, Wabay! Pwede ba silang ano yung daw? Black Widow B. Walang si. Kari mo ko. Walang si Black Widow. May ako may B. May ako may C. Sinabi lang ako. Bakit mo mapira? Parang may bilang ko pa. Bakit mo pa nga ito tapos pang ano pa eh, pang kampay sa bangko. Ayaw? Bakit dito lang? Why you dos? I'm going to my teacher Galis na nga ano, junk food. Wala na ito. Ang name is ganito yung junk food. Ano yung gusto? Sugar. Ano yung diabetes? Diabetes. Nawala si Jaya mo. Yan naman ako gusto na. Maharap. Parang namin dyan. Kuya, naman sa pinakairaro mga pinakamarahon. So, yan ang feeling na.
Ano ka mo? Tapos, kasi tinig. Ang sisubuan. Si Viv, gusto mo ba ako? Parang Boy ka na yun. Yan na. nalakayanin na gagaraan. Ito, dapat paligid ako na daw sa nakita ko lang. Di ba, ano naman na Naman, kadakonda. Yan mo paano? Uy, sa baba. Happy birthday! Puta na mga monster. Ang tagal dito doon. Ay ko! Oo, Kayo lang mabuta! Dadan! Gusto na ako. Lalaki na ako. Wala na lang mo. Sabi ko, wala ko ng pistol ko. Ulit na kayo, Bing. Diyan mo, ah. Ito na, ano na, maran. Diyan mo, ah. Ano mo. Boom. Magic! Huwag ka kahit naman dito. Bawal magulog. Kukuha ako. Natapukin ako. Nagulog pala sa mukha. Kaya na, mahamog din sa akin. Wala ko sa duwa. Ano na ka mo? Para luyan mo na. Didigan sa law.
Happy New Year! Boom! Masuk ko lang sa bawa. Bawa. Okay, okay. Guys, ayan na, Pat. Ayan na, sugod na mag-sugod. Mawalit na ako, eh. Mawalit. Gabi. Sabi dani ko doon, ikaw na. Puta ito! Delay! Delay sa madilim na ako. Tama, ito ang iyong tao. Ito! Ito!
Ay, my God.
Simba, ang sila. Matalimutan mo. Video. Kain. Pang sila ko yun eh. Bakit ka nakakawala lang sa gabi? Huwag ka, di ba? Gusto mo matulog dito sa ang paulit-ulit? Isang inot. Hindi kayo blue. Ako man dito. Malubog na. Ah, so para agis ang paniudas. Pwede man sa natansi. Nag-ulog siya pala na pulo. Hindi sa nagalis niya nakagalan. Ay, tapos ko. Pakaul. Gago na sa ano. Gusto din sa pinupulo. Well, di ba? Kung bukay ka nga. Ano to? Atala na po. Bali na! Buho kayo. Yo, Tagpunan mo. Lobit eh. Yo, lupit din na. Awang bitin sa Suma naman ang sa wala naman ko. So, dito. Wala ba ko ba? Wala na. Ang nga lang. Ito. Oh. Para makasanagot lang. Ila pinalit ko. Ay pinalit ko. Pili mo sa palit-palit. No. Para mo lang din ako ang tutulog dito. Ano yung pagkulo ko na sa wala mo rin naawa doon. Ulit dito kayo. Alay. Iharap ko na mag-sirip na. Oy! Ano? Click naman sa na-call. Click. Click po sa Kailangan pala. Mas, nagpaputok ba lang pag sa pinudo? Mas, Uli na. nagpaputok ako naman. Kasi kami puto. Ayaw ko dyan. Nakapito naman ako. So, ano dito mo ko? Ayan ba? Araw ko, dahil ko kayo po. Lawa ka lulo. Lawa ka lulo. Lawa ka na. Lawa ka na. Lawa. Sudah ko okay lang ni Bo. Makakapupuan mo. Pinagbanak mo rin. Ang halik pa. Kung yaman na kung sa'yo mo video. Ay, natalik ko na lang. Bully. Punta ko lang tayo pala na request na. Oh. Sabi yan na. Gadget eat and spray. Oh. Tapos wala ka. Bukas ko. Singkong spray. Kahit on. Ang tao. Ay, ano ba ito? Ano? Tanghali na yun. Alam. Alam ko na yan ang mga Alam pangit ko mo. Toy. Naku, Tawa na hindi natin. kita isang biro. Papugitan ko. Pugitan ko. Wow, may chocolate. Buday! At is ko buday! Buday! Yung buday-buday. Isang irot. Isang irot. Ay. Kung ka na irot ka?
Ano kayo pa mo? Tol! Diretso ang ganda. Pa. Tingnan mo. Siyempre. Wala, may sisingot. Maot na. Pag nag-ano naman sa maot na. Ano naman? Laro na naman. Tol! Ano na naman yan eh? Ano ka mo? Ay, ganda. May kariyan ba? Marako natin ba yung sino pa na pira ko din sinali ko sa lahat. Open ka, oh. 11. Send. Have a nice day. Abakan. Kaling siyempre. Ano? Ang kawagan ko ang aso. Ano sabi? Kababa. Kababa. Ano? Ano yan, anak? Tagdodon. Tagdodon. Don. Kailangan ka sa likod. Kahit na kaya na pinag-iyo, mabait na
120. Uy, madam. Ito kayo. Saro-saro ito. Hindi na, ulit ito. Ikaw ka na. Ikaw. Sundan ko. Tawad ko. Tawad ako, Tiyano. Uy! Ano? Baka nakapula-pula po. 150 na.
Bata ako, isa ko mula ko lang. Gusto ko yun. Gusto ko mag-uot sa kanino ka. Ano ka? Kahit di ako maayos. Ito, ang tandaan mo. Kung mo talaga agad sa akin, magpapagod ka. Hindi ako magpapalit ka. Kung magpapagod ka. Ako? Arot. Alan. Sama ikot na naman ako. Ibig na ako mag-arot. Sabi yan, aga kong may ako daw sa bros. Lord! Ano ko? Ay, kapunta ka. Ba't talaga tintaraman ko na? Sabi mo nga, isa ng ano, linggo, sabi ko. Nakatintaraman mo, sabi ko, ano ko? Wala, hindi ka. Pero nga, sito. Paungot ka nga ito. Paungot mo. Ha? Ano pa nga na sa'yo mo? Kahit na anong inutos mo, tinutos ko. Sabi yun, yung nabig na dito, mabalik na dito. Sabi ko, lumudal lang mo lang. Parang bumubuhan ko po. Hindi ko lumudal ako. Ano dito? Hintay. Ano ka dito? Ay, lumataya ako ng batuhan. Ngayon ko ano ko ang umusay. Ano yung ginagamit mo? Hindi yan bilang ginamit na ano? Hindi mo may tumaka. Ano ba sa sulit ko ng benta? Dito po to. Yan. Tingnan mo dito mo.
Kaya nilang po yung tinakuha nito sa mga gusto. Ano sabi ka, kung kumanak sa akin, kung kumanak ako, kung pa na diyan, kabakakan. Napang pa. Walaw. Computer 3 is still.
Computer 3 is still. Ano ito yung import mo mga kaga? Ano yun eh? Ano yun? At iya, patay ka ba yun? Ano lang? Ay, baka mag-vlog ko yun. Patay kang bata! Ito ka na ka! Oo. Mabuhat na yun. Nalito, gusto kayo, warang yung gusto. Kita mo yun? Ano pala na ito? No! Parang na. Parang namin ito. Ayos ba? Ayos. Paano ko din? Yes. Ay, kumain pa ako pa naman.
Ano?
ginagawa mo? Ako na ba yung pinitin ha? Gis. Sino? Ulit lang siya. Okay na lang. Tayo mag-record. Oy, bakit daw? Masama. Sandalan. Sandalan. Good Ay, evening. baka na. Ulit lang. Ay. Kapalitin ang sito. Kapalitin na. Ito sa natin. Pwede naman. Okay. Punta ka, babalik ko. Yung dito. Ano
Ano
Ya, pwede ba pakin? Yeah. Ayun. So, isip mo. Agi? Iblang mo na. Ano yung cellphone? Ayun ito. Sabihin na bibili. Meron din eh. Siyempre ako din sa meron. Pero ako baby kang cellphone.
Tunawa. Ay, makadidikas ka, mga Mr. Nandoy! Ang gusto ko, kabaka ko. Kabaka. Sigurado kung Yes, saan mo ba kapag mo sanang isisipin Mas mabato ko yung tabit ko. ako. Di ako sampurante. Ano? Sampurado? Alangan. Eh. Sakto. Ah! Ayo! Ah! Teka lang pala. Teka lang po, ganyan mo. Pero wala yung lutang gawin. Ba't hindi kang siyang gawin? At tadang umalis ako. Ah, di na. Ay, ay, dito na. May bata daw sa akin. Ano ni Clown na niya? Ganun ka po. Ay, ito. Meron ka na pero Uy, tagi na mo. Tagi na ko ba? Tagi na ko! Pero hindi na ko ito. Sige na ko yung Tagi na ko! Ano? Pero ko lang ito. Ikaw, pero lang. Ba't hindi naman ito ba? Parang pinakalaba. Ah, parang ito. Oh! Kaya. Kaya, kaya. Sige, Luz, doon. Ganun ka. Oh! Nagawin buka. Ay, ko! Ayaw! Dito, dito. Tao na ayaw. Yan ay plato. Puto, di ba ba ito? Ako? Iduti ko ka na kayo. Ayun ka. Ikaw, minodok na ito. Ano ba ito? Manong, manong. Wala ko ba? Para ma... Maganda. Pangayo. Ito? Mga tao! Buksan ang pinto! Ay, saan mo yun? Isa kurap na kayo. Panginoon! Saan kayo pumunta? Sa'yo bang kayo din natarot ka rin? Sarap po punban po. Kada sarap kayo ni. Iya. Ano, kung may nagpag-direct mo naman nila eh. Iya. Nani ko sa DSWD. Ay, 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 ay! So, lagay din. Kaya kita tingnan siya lang. Hindi pa yun, wala. Huwag kang gawin laan. Gawin kayo na nagamit. Pagkadera yan. Pwede ka makakayawan. Sige, tumalit na. Drake, puta. So, kayo! Yo! Alam ka sa makita doon. Ay, one time ba nga, Gon? Umabasan na talaga. Matos ako doon. Pwede na po. Putang sabi na. Wala ako. Magana ka na pa. Darashin kayo na pa, no? So, kayo! Ano, man, kayo na pa? Ate, sir? Okay, oy, i-change password mo doon. Yun. Video ko ini. Sa ano mo yung mga sabi na ba nga ganda ako magrasya. Sabi din ko nga doon. Parang isang gatos pa nagkadoy. Ata. Isang gatos ka siya po. Kaya Yan eh, kalula mo. mabayral ini siya no yung ingat mo. Mata. Video ko mabayral ini. Ay nalugot ako. Ano to? Pagkaya, Magkaya, kung magkaya. ikaw yun ay magbumba, sana yung
Kids, sa loob. Oo. Wala ka bisan. 70. Ano dyan? Saan ka karoon? So mga nailog na nagpapalog kayo. So, iba pa, zero. Ikaw dami siya nagkapagod. So iba, yaro kayo na ano sa cellphone mo. Ay, iyo. Sige na sa ako. 30. Kaya, Pili balikan mo na sa lantar. 70 ka, boss? Oo. 40. Ayun, balikan mo sa 30. Dapat ako sa mapje. alin na doon? Oh, Gigibo na palitan natin. Kabako na ko na gigibo. Nakakaagin pa ni Mana. bukol, mag-iro ka na. Pati ka lang mag-iro. Ito mo na lang ka daw kung ano ka na, Chris? Iyaw, nagpadala ko dito. Utang nga, huwag sa dili. Utay rata, hindi ko Parehas sa nagkanpigya sa sirip siging barara ko sa na. Utang nga, Paano ito mo na Iyaw, zero? iyaw. Ay, Manara, palibasa, magkukulat Biksi ko. ko, Hindi ka daw. Pag zero, plus lang. Yan ang pwede di zero. Ano ba? Ayun po. Diba, araw na kayo dala. Ano, Biksin Rago? So, friend ko ng iba. Ay, tapos pinasiro ko. Dapat naghanap naman ka na kung may araw ka na din. Oo. Iyaw. Ayun. Malo. Yan po yun. Di kamistado ka na ito ka ng ako. Ay, pamang ka. Sabi nga po yun. Sabi ko sa network yan, 30. Pero pinicturean man sa na ini. Yung cellphone, sinaro sa ho. Sa ibang ano, sa Robra. Kapicture. Labo yun. Padaran ko na network yung 30. Utak pa yung dayong sabi din na radio. Yun mo ko na pa. Barang kita, o din na, o din na, o din sa no. Di sa no. Ano? Babalikan ko ito. Ako, inekit ako.
Talaga nga. Yan, mas tadi na. Ang bako dyan naman ka. Marcel na yun. Dahil bilang kalalarin yung sabay, bigay ko ka ng diretso. Sabi ko sa kay Dipper, pinagsagan. Silipin na mamalo. Puta tinugugahit na to. Malawas dito. Malawas dito. Siyo eh. Hindi na ba ano? Ay, go! Sarado naman yan eh. Kasi Kaya ako nagkikilig ako. Gabos kong ikot sa iyo pa yung bago pa yung gabos kong siguro. Ikiit ko na, nakapaikilig ako. Eh, madaigit ako sa taas ko. Sigalit na lang, hindi mo ako dati na harap. Iyo. Sinasabsiwag, sumali pa siya. Ako pa ikot kasi nakapaikilig ako. Ay, naku, ang cute ko talaga. Sabi ko nga yung puta ko na. Babe? Alam mo po. Kaputa nga yung ko. Hindi ako man ang ay ako, sige ako. Dadapa dito. Loka lang pa dito.
Ano? Ano si Chuchay? Bakong kinamo di sa gunting sa kuya. Ano ini? Pera. Ano nga dyan? Tay mo pwede. Mas mo sa aros mo. Tay pampas ko. Mas mo. Oh. December 22. Pasko na? Tay pa mo. Yun na! Makapagapon siya kung sabi niya. Paano ka lang mag-adjust kung nagpakaon? Yak! Ay! Umubay mo lang sila kung charas mo. Sa 31 na. Yak! Saan ba ba? Kaya nga rin transport. Parang mura sa mga. Yan mo ka? Maski anong oras. Maaga ka kadigde. Mag-aga digde. Taras ko lang. Tuwa.
pariribok. Oh, dito pa rin. Parang natawid na yun. I love you. Maganda na ako. I love you. Ano makasundo kong apps ko? Dapat muna ako. Ano ba ito ko? Dati may biyahe ka pa. Nagtatulungan. Naman ako. Dahil ako dapat. Mahal ako pa. Ano ko? Dapat. Otso. Pera yan. Doy, matira ka, Doy. Doy. Ano yan? Lighting?
yun. Ay, dito ay po. Tempat kaya ang ganyan ako kung ano. Ano? Iyo. Pero gano'n. Napapalit. Ano ba? Ano po po? Tama, ano? Wala na ba yung mga babay sa may gulo kami? May tuwa. Oh, abang pautang. Yung ano mo, hindi na mga
Agad lang magsikipahaw. Orang bao, di kaming nagluto. 31 panluto. Sige, kaluto. Yung bao. Yan, nakabakal ka na? Nakabakal ka sa saod? Nakatimpla ka na? Ako matimpla. Ini. Kagak na sukar. Hulugan ka lang. Dapat ka, mainit yung talagang marayang.
hayop ka. Lakas naman. Oo, ganito. Wala na yung kalaban ng ano? Ano yung gusto mo? Ako. Ikalit na. Imbita na galig ka. Sakit na ako. Hindi ko nun. Nagkakalit na ako. Isa. Sikat ka, boy. Dati kay Kiton. Okay. Itanong ko na ito tapos. Ano, itanong ko na ito kasi kayo.
Ano? Baka may makalito yan. Utang nga lang ka, Tre. Ang sada ka sa kakagadan. Mangat. Ngay, panasabi ako nga, isang taon ko malangayit na yun eh. Hindi ko daw sa rokin. Kapatid na nga lang. Hindi, mga swing ka rin there. Palak-palak na. Gamit siya. Ito, ano lang ito? Malit sa ko. Computer 1 is still. Dala makamboy. Ano na? Bakit kumaw? Ah! Malibot ba? Ano ang bili dyan dalawa?
$21. Good evening. Tapos ano kayo na yan? Ako na wala boy. Ha? Yeah. Hindi, magpili doon. Malutong. Ang Binayad na. Ikaw ba dati pagkakas sa kaya mo sa atin? Ano mo baga? May nahulog diba? Sa sahig, sa plastic. Kundi naman na. Kasaluan mo kapag ako ng aso. Magluwa. Kunti lang mo ilagay mo ta. Binaw ko na ito kanina.
kampana ito. Ano ba ba dyan? 16 Hawks, Dark 7. May mahit na din balak. Ang haipan. Ah! Lahat malin ako. Nakapuluwa. Ang damoy. Ganun. Kamayo ka, tarong ko. Ang damoy. Dito ako. Ang katawan. Sino sa ako? Ako, sino ako? $15.75. Good evening, computer. One login request. Isawan dito. Sudo yun. Planet ko ka, Torns. Torns, planet ko. 95. Oy, hindi na. Nice, Doy. Buhat na si Doy. Buhat na. Malagyan pa sila pa na. Arkit kong barkada. Pagkawad ko pa siya lang naman. Pagkawad ko pa siya lang sa tuloy. Ha? Shit! Hindi nga. Ba't ang narabas? Nainot mo kay ano? Nainot aligyo. Alin mo? Yung ano yung raso? Yung ano, parang nainot yung sarong ano. Nalit mo. Ha? Lalo kami! Kinamin! Kami ito! Ang pwede ko
Ramita. Boy na boy. Keyboard. Pocket play. Opo, siya lang at matunggo ko na ngayot na. Ano to yun, Tom? Hayop ka. Lord! No! Ano daw ako na, Lord? Ito ko kung ano sabihin sa Facebook. Ito mo sila ka. Itong wala. Ano ito? Ano, may nag-ano sa imong ano? Slow. Hindi mo talaga naman na-open ang ibang Facebook or kaya ba siya na wala siya nag-iba siya account mo? At yung man nag-iba Slow. isa yebe. Wala mo yung medyo. Ano? Diyan, tagalao. Tagalao. Tagalao, Pilipin. Ano dito dyan, tagalao. Yan, para start sa ano? Natuloy. Start lang sa tagalao. Kaya, Computer 3 connected. Computer 3 has previous version. Daling mo, Mas Lord. Hindi ko saan ito. Kumano? Nag-ano? Boy, play na yun. Dalawang day. Ay.
Ano ba? Ano ito? Jesus! Yung pinara ito. Ang anit sa ipuan. Baba, ang hype. Yung ang kulit ko, Kan sa raba. Ang pinagpasabi. hindi up na siya. Palong ko to dito. Ang hayop na anabit niya. Buboy, lagyan mo pa ng mainit. Ay! Putang nga. Saan si Nono? Kanina pa yun nag-ugat, di pa natatapos. Marami siya inugatan. Di pa. Malapit pa. Na. Matay ka. Ganang ubus. Putang nga. Putang nga. Ah! No. Aliman, ang balik na ako. Apat, that's good. Putang nga yun. Ay, paano sa nakuha? Wala mo, hindi ko kala ko.
Alam! Ang deny ko mga ito. Computer 3 is still. Ubo nga ito. Ito talaga nga. Nas, dali nas. Ang halo. Lupa nga pinay. Nice one. Right now, the National Weather Service says wind chill advisories will affect about 1. Wala ka dyan.
Tama sa bata. Mawawala sa'yo. Tangayip ano na labas ka to. Tara! Computer 3 is still. So, punta din natin po. Hello? Hindi na ako nagtanong. Ginawa na tao. Nagtira.
magaling na. Itong nawala si Steve. Oh, shit! Balik. Makakita ba? Tantuan ako. Dawan ako ta. Awan ka. Wala dito. Oh! Oh! Nagpinalsik ako ngayon. Ay, ano yung batik? Ano yung batik? Ay, pagka. Sino yun? Ano sa nakagawa? Mr. Lux of Kingdoms. Subi. Puta na subi man ako man. Uy! Sarapatan ko na ngayon! Wala na pusin. Tanga. Hindi ko nasasabat.
nga yun. At magkakaroon lalo. Lalo. Said, good evening.
tinaturo. Ha? Tapos, Ramon, ha? Ramon. Ano ba? So, Ay, yun na. ay, kagi, magkakilala na ba? Buka nga sa Ay, kumain ka na sa hindi mo pa gumawa. inyo.
May piso ka pa dyan na luma. Bumili. Tingnan mo na dyan sa ilalim. Kahit 2 piso. Kinuha ko na gabot. Yung pitaka mo bibing itim. Saglit lang. Saglit lang. Kawalit ni mama na itim. Sublo, lugod, sublo. Bukas pa dyan po ba yung tindahan? Ito ipapalit mo ba yun? 20 tercet. Don't get the tercet. Ano na doon? Wala ka na dyan sa wallet ni ate. Yung po sa ano, tingnan mo daw sa ilalim. Sa naman sa laga ng sport. Sa mga ano, yan sa mga burbag. Wala na dyan. Ano, kumapa ako dumaan. Kapag lang ang mga right. Hindi naman. Napuputin sila ito. Basta, hindi mo pwede.
Happy mo. Ha? Happy mo, ka nag-ikaw, happy mo, nag-ikaw na. Minod ka ba gano'n mga? Sinakul pa na ito. Ano na ako ba? 850. Guys, go, boy. Iyan. Oh. Iyan. Salamat. Salamat. Dumuli ka, Day. Ah, ha? Ginawa yan sa po. Ito.
ka. Hanapin natin. Lumubog ko, no? Isa pa kapat. Di lang baga ako yan eh. Ano? Di pa rin ako. No. Ang cellphone. Ito ba ko? Papapalit. Ba? Ay! Ayan pa lang dyan ang pili na yan ang laki. O yan sa ko. O yan unto. Nakabalo. Saka isa sa... Ano yun? Ano wala nito na ko. Wala mo. Wala sa tema. Lagyan mo na ba? Ako nagkalong na daw.
computer 2 is still. Siyempre, pati yan ang camera mo. Taping. Uy, pinagkapulong kayo na. Yo. Kumangan eh, siyang minum siya na agad ako. Pero sensei mo to. Kaya ito nila. Gusto ko doon na ba dyan ano? Iyo. Iyo. Gusto ko doon ba dyan? Ang mosquito pala ako. Utang hayop sa sigurang buhay ko. Size. Size. Nano siya eh. Kumain ba ako tumas? May nakatry. Sige. Kasi kalawin ko ito. Hindi yun. Kabinado. Meron ka na nag-ibuli.
Meron po lang din ng kalaban. No? Eh, ang plan, nalata na. Pero, magtukot ka sa parin. Ikaw magligo-ligo. Ano na? Malata ka Bawal dyan. namin mag-out na Roblox. So, aram na. Puta, Roblox parang ma-end lang January 1. Ha? Ma-end lang Roblox sa January 1. Gawin mo, Roblox is ending on January 1. 2023. The growth. Sarili ko mag-ibig ko. Makapili mo sa noon. Pag dahil nag-ano, Pero gusto ang hayop ka. Kausok ang pira. Tiki mo sa naan, tiki mo. Umasta na doon sa loob. Dati, hindi mo. Sindaw-tok na hiling ito ano eh. Itong ano, nasa Facebook o TikTok. TikTok. Puro ano. Nag-edit. Parang sa iyo ka mo nung tagal-tagal ka sa akin. Kumain ba ka ng wala ay maganda. Bakit utang magkakahay ka ng Pagod ako nung napalit ko sa buhay. Nasa Turkey na ako. Sa TV sa bagay. Yan ka na. Ako nagalaw ng kaludugan ng topi. Labing sa nilibon. Yun, 1,000 ka pa. Aliw ka. Mabila ang awan naman. 1 buwan ng 1,000. 1 second. 1,000. Adi. 1 second. Aura ka daw. 1,000. No? Ang baga. Adi. Bilangan mo. Puro ka ka lang ikaw ko. Titibo ko. Pinakikigan ko. Pinatitibo. Pinakikigan ko. Pinatitibo. Pinatitibo. Ano malakas. Sige ko. Makakakit minabot. At imagine malis aloy na sige. Bakit Roblox i-search mo? Nag-search ka pa yung Roblox. Ang nagastos kay Tagin talagang panood niya talagang tunay. 21K. Pinailin siya. Pinailin niya sa kuyang tunay. Ano? Siya. Sa iya ito na lang ako. Panood yun lang ako niya. Ang nagastos siya talaga tunay na panood. I-search mo lang rin ano? Ang ganda ko. Ano na yun?
naglagay ng mahulog na sa ano. Yun. Ayun, natakuha. So, sorry. Kaya nagdadala para matulog. Wala. Mahulog. Kaya man. Napayo. Poop. Magkakainin ko ito. Oh, di piyaw. Di piyaw yan.
Kahit ano. Ano? Ano? Naluto mo? Ha? Ha? Maugurin, mabara ito. Ito. Naku, dito pa ako. Okay, palag. Si Pali talaga may napangalan. Inchik. Nice. Gusto mo inchik? Wala na. Ay, may lang tagaw. Hindi na. Tatagura ano naman. Hindi na. Gusto mo inchik? Ay, suwa. Sabi mo. Sarayo eh. Ito ba yung pinag-isa yung TikTok? Nagwawala pa mo. Two is
Tapos yung wifi daw. Ano? Kurang aja lebih sulit. Apa tuh? Lanjut paliwanag mo, JJ. Hindi mo. Hindi ko boy. Lanjut play ko dito. Computer 2 is still. Ang gulo. Like version of bulwak. Computer 3 is still.
Balik ka? Ha? Walang makawat. Computer 3 is still.
Out na tayo. $32.50. Good evening.
Nasawa. 20, 50, set, go light. Okay lang. Ha? Ayun. Oh, please. Tawa. Ako sa po. 15, go, 25, set, Nanagot go sa mo. light. Pila ka to? Paano ba sana ako? Ngayon. Teka. Kulang pa ni. Ay, 15 pala na din. Makalas na siya. Wala.
Computer phone connected. Computer phone is previous version.
Anthony Hoffman. Ano ba? Yun yung ano, yan. Yung kabila pa ano, sorry. Pagyan pa ano, pagyan.
Siguro ano, so,
Yung panginginom mo. Ito, no? Hindi ko pinagkakalala ko talaga.
may pa niya ako matay. Ha? May pa niya. Isa. Ha? Mapataw. Sa barang ako. Ako naman. Ha? Huwag ako natin bigay. Ano? Ito mga pinak. Hindi pa ko. Hindi ko. Diba? Diba? Itong mga Malibado. Ay, Ano ano na na? kaya yung ano? Kailangan ko sa sabay dito. Lagyan naman ang bike na Ang isang itong tigang tuwag dito. may Tama? Para. At yun. Pag dinulis, hindi ko ano. Ito yung mga yung mga kamera nakatulog pa dyan sa luwa. Pero kung sa kanya, Yun siya. Sarado na to. Oh shit. Look. sino tayo yan? Gauge. Kita yun. $10.